Ayun na. Sugpa dyan. Hello, Doggy Boy! Good evening! Saka sa labas? O, daan? Hello po! Good evening po sa 4 million views! 4 million agad! 4 million for views wala. Bawal. Yung par, bawasan nyo na M. Hello po, good evening po. Ang dami na nating views. Ang dami na natin dyan. Good evening po. Hindi kasya. Wala naman nag-chat. Sino yung mga nandyan? Hello po.
Hello po, hi. Si Sed Manyalak. Pa-thumbs up naman po. Good evening. Darius, pinayagan mo yan? Ala, kay Papa ka magpaalam, hindi sa akin. Hello guys, good evening. Hello po, good evening po. Good evening sa ating 7 million views. Wow, sana all. Ha. Hello po, salamat sa inyong pagdaan. Hello po, good evening again. Good evening. A thumbs up, guys.
Dami nyo na talagang dumaan. Wala pang nag-thumbs up. Pahingi po ng thumbs up. Please. Full charge siya ba yan? Hello po, Juliana Lantayona. Ano yun? Money? Okay. Oh! Ah! Okay. Gusto na ako. Galing ka, live na yan. Ganda mo, galing ka. Taga saan po kayo? Taga ano? Batangas. Sa Batangas po. Kayo po, taga saan po? Bakit may damit ka doon? Davao. Layo. Kay DDS. May na yun. Ang layo po sa amin eh. Oo nga, ang layo. Ano pa ata yan bago makarating dyan eh, ano? Aeroplano. Hindi pwedeng mag-bus. Hindi makakapaglangoy sa dagat. Ang mahal papunta dyan sa inyo kasi aeroplano. Bangka po pwede. Eh, kailan po makakarating yon kung bangka? Baka ba, yung barko siguro pwede. Kasi Batangas, Pier papuntang Marinduque. Maliit na barko eh. Kumakain ng 3 oras.
Ilan taon na po kayo, Lods? Secret. 32. Gurang na, gurang. Wala na sa kalendar. Pero nasa ano pa? Nasa waiting. Sunod loto na. Buhay pa kaya tayo nun pag sa loto na? Ayos lang yun, may gatas pa. Gatas? Di ko maintindihan. Ay. Gatas? Baka katas. Baka katas. Di gatas. Ano yun, nagpapadede? Inibang mo lang pala ng ano, ng word. Speaking. Pow! Mali. Wrong. Bawal yun, bawal. Bad yun, bad. Bye guys, good night. Short video lang tayo ngayon. Short live. Ano daw? Live captured. Nisohos. Hello sa iyo. Mag-like and subscribe kayo sa aking channel. Tapos mag-iwan kayo ng message para mapuntahan ko kayo. Dong? Skim yummy, skim good. Hello guys, salamat sa inyong pagdaan sa aking short live. Tayo matutulog na. Good night sa inyo at mag-iwan na lang kayo ng message sa account ko para mapuntahan ko kayo ha. Bye! Thank you!